Hey Potato! It's me, Punchy, and welcome back to my channel. So for today, nakuha ko na yung aking biniling phone from Lazada. Ito yung Realme 6 Pro at ito yung kanyang libreng kasama na Realme band. So nung binili ko to noong March 27, 1 p.m. ano siya, parang release date sa Philippines, and I'm really happy na nakakuha ko nito. Itong bundle. Ano siya, na-sold out siya agad ng within 3 minutes nung nag-refresh ako ng website na ubos na siya agad. So, I'm happy na meron na akong cellphone ulit. So nga pala, before we start reviewing, please become a potato, subscribe to my channel, and mag-leave kayo ng potato emoji sa may baba. So, buksan na natin to. Okay, so let's start unboxing na. So ito yung nakuha ko sa package from Lazada. We have 2 items here, which is this Realme 6 Pro and itong libreng Realme band. So let's start with this Realme 6 Pro. So this is the box, color yellow siya. Yan. And then, meron siyang 64 megapixels quad camera, 20 times hybrid zoom. Meron din siyang 30 watts flash charge, 43,000 mAh battery. And then, it has in-display dual selfie, 90 Hz smooth display. So, ito yung kinuha ko, yung may dalawang selfie camera sa harap. And then, it has Snapdragon 720G processor. So, pasensya na maingay sa may background kasi ginagawa yung likod ng kapitbahay. So, buksan na natin ito. Ito muna. Itong Realme 6 Pro. Hindi ko gusto yung kulay ng box na ito. Kulay yellow. Hindi ako fan. I'm not a fan of yellow. Maganda kapag black or white itong box. So, ito siya. Ito yung phone. Open. Wow. Okay. So, pagbukas, hey, welcome to Realme family. So, you know, iPhone user ako. Nawala kasi yung iPhone ko nung nag-lockdown, wala akong pambili. So, ito binili natin. Pero kit siya, merong hey, welcome to Realme family. So, meron siyang libreng case. Parang gray, smoke gray. Okay naman. And then, meron tayo dito manual, quick guide. And then, this is the phone. Ito yung phone. Open natin siya. Meron na siyang libreng kasamang screen protector dito. And then, ito yung back. Okay. Tuklapin natin ito. Yung kanito. So, yun yung phone. Ano siya? Medyo mabigat. Glass ito. Glass rin ito. Ito yung, niya. Itsura niya. Mas gusto ko sana yung all black lang siya. Pero, not bad. Medyo gimmicky. Parang, ewan ko ba? Di ko sure kung anong feel ko dito. Nag-iiba-iba yung itsura niya. So, that's the phone. And then, we have this Realme flash charger. And then, USB-C na charging keyboard. And then, SIM card tool. Wala siyang libreng wala siyang kasamang na headset. Wala. Ito lang yun. Wala siyang headset. Nakakainis. So, pabibilin pa ako ng headset na ito. Dapat, naglagay na kayo ng headset. Di rin siya ganun kamura. Lagyan nyo ng headset yan. Realme. My God. And then, this is the Realme band. I asked for the black color. Black na kulay. Pero, binigyan nila ako nitong green. Ang bastos nila. Sabi nila kasi random raw. Gusto ko ng black. Tignan natin ito. Ang ingay ng kapitbahay. So, this is the Realme band. Hindi ako marunong mag-unbox. Okay. So, ito siya.
Ang hirap tanggalin. Okay. Ito siya. Tuklapin natin ito. Smartwatch yata ito eh. Okay. Paano ito tin-turn on? Tsaka charge. Ayun yung itsura niya. Okay lang. Cute. And then, nasa yung charger nito? Manual. Wala siyang charger. Hindi na nalagyan ng charger. Ano ba yan? Realme? Tinitipid nyo kami So, this is the band and then this is the phone. Yeah. Dalawang camera sa harap and then 1, 2, 3, 4 na camera sa likod. So, i-review na natin to. I-set up ko lang siya. Okay, so tapos na tayo mag-unbox nitong Realme 6 Pro. And then, ito naman yung sinuot ko na yung Realme 10. So, again, ito yung back niya. Meron siyang pa lightning bolt sign. Parang okay naman siya. And then, dito naman ayan yung harap niya. Ayan yung screen ratio. Medyo malaki na rin siya. Good for watching YouTube. So, let's start muna yung pinakagusto ko. Na-check muna, which is the camera. So, ito, meron siyang dalawang camera sa harapan. Merong wide at saka merong normal na camera. And then, dito sa may likod, meron siyang 1, 2, 3, 4 cameras here. Yan. And let's try muna yung selfie test. So, open ko yung camera. Selfie. Natry ko yung 1x. Okay. And then, yung wide na selfie. Hindi ako talaga natutuwa sa camera niya. Ang itsura. I'm so disappointed sa camera niya. So disappointing. Hindi siya ganun ka-clear or ka-sharp yung pictures. And then, let's try itong back camera. So, tayo muna. So, this is 1x. And then, 2x. And then 5x. Wow, this is so close. And then, gusto ko na try yung 64 megapixels, which is this one, 64 megapixels. So, i-try ko yung camera, lalabas na ako sa gilid, tapos bigyan ko kayo ng mga sample shots. Video test. Ayun ang ng video niya. Hindi ko sure kung naka 4K na to, pero ganyan siya. Test nitong front camera. So, nasa labas ako for sure. Maliwanag. So, pwede na. Pwede na yung video niya.
Ito naman yung wide angle na front camera. Okay to pang vlog kasi marami siyang nakukuha na space. Good for vlogging ito. Okay, so this is the back camera 1X. Ito naman ang back camera 2X. Medyo laggy siya. Naglalag. Lastly, ito yung back camera na 5X. Tingnan natin yung bahay sa may taas. Okay. So, ito na yung phone. Na-setup ko na siya. Okay talaga yung likod niya, no? Siya. Nagre-reflect. So, this is the phone. Ganito yung ginawa kong setup. Para siyang pang iOS rin na i-swipe mo siyang ganun para mag-back. So, itong Facebook, okay naman siya. Mabilis. Ginawa ko na siyang 90Hz. So, pag 90Hz siya, talaga siya? Mabilis siyang ganyan. Snappy. Ayan. Facebook. And then, try naman natin yung... Ay, kamote. Ano yan? Instagram. Okay yung Instagram niya. Ang ayoko lang pa dito sa may phone na to, parang siya, hindi ko gusto yung kulay. Tingnan mo to. Medyo dark yung kulay ko dito. Hindi naman siya ganyan, ka-dark. Iba yung kulay niya. Ayun lang yung napansin ko dito sa phone na to. And then, let's try yung YouTube. Punta tayo dito sa aking channel. Ala, kamote. Ito. Ay, may ads. Oh my God! Don't skip the ads. Para meron akong pira. Ayun yung tunog niya. I-max natin. Hindi siya ganun kalakas, pero pwede na. Ayan, yung kanyang YouTube. Pwede mo siyang ganyan. Maganda siya pang panood ng YouTube. Wala. Ayan. And then, makita mo dito yung dalawang punch hole. Ayan. So, ayan yung kanyang YouTube. And then, try naman natin yung sounds. Hanap tayo ng sounds. Sounds dito. Sige, dito tayo. Okay. Yan natin yung sound. Hindi ganun kalakas yung sounds niya, pero pwede nang pagtsagaan. Okay siya pang YouTube, oh. Malaki yung screen. So yun, ayun yung ating performance test. So far, parang social media test ko. Okay naman siya pang social media. Okay siya mag-download. Responsive naman siya. And then, subukan naman natin yung Mobile Legends test. Which is very important. Mag-rank tayo. Start. Wala, ano to? Ayan. Subukan natin itong Mobile Legends. Skip ko na lang, pakita ko na lang sa inyo kapag naglalaro na ako, ha? Okay, so ginabi na tayo. So for sure, na-test ko na itong Realme 6 Pro tsaka itong Realme Band. Ayan. So, ito lang ang Realme Band, okay lang siya. Pwede na rin. Ang nainis lang ako dito, ang hirap niyang i-charge. Tingnan mo. Kailangan kong tanggalin ito sa itaas. Ang hirap niyang tanggalin. Ayan, saka mo siya sa charger. Ang hirap rin niya i-balik. Napaka-effort.
i-charge at gamitin. Pero libre naman siya, not that much. So, ito naman, ito, Realme 6 Pro. Ang nagustuhan ko dito, ano siya, glass na yung back at saka yung front. Parang premium na rin yung kanyang quality. Okay siya. At saka meron na siyang libreng screen protector. At saka ang nagustuhan ko rin dito, ano siya, meron siyang pang-unlock. Itong fingerprint, saka yung face unlock. And then, mabilis na rin siyang pang Facebook, snappy siya. And then, pang Instagram, snappy na rin siya. And then, kapag nanood ka sa YouTube, okay yung kanyang screen, malaki. Malaki yung screen niya. Okay siya pang YouTube. So, this is good for social media consumption. And then, ang hindi ko lang nagustuhan dito, I'm really disappointed sa camera niya. So, binili ko itong 6 Pro kasi sabi nila, uy, dual camera mo, maganda yung camera. And then, when I check yung selfie camera niya, itong white tsaka yung not white, hindi siya ganun ka-clear. Sinubukan ko naman sa maliwanag, pero hindi siya ganun ka-crisp tsaka ka-clear. I'm so disappointed. Malaki yung expectation ko kasi sa kanya, pero nung sinubukan ko, hindi ako natuwa. And then, sinubukan ko rin yung kanyang back camera. Okay siya kapag maliwanag, pero I'm still not that happy. Parang may kakaiba siyang tint. Iba yung niya, kulay niya. I don't know. Siguro hindi ko pa siya alam gamitin, but yeah, I'm kind of disappointed. So yun lang, ito yung Realme 6 Pro and this is the Realme Band. So if you want these devices, you can go ahead and grab it. This is 16,990 na bili ko sa Lazada. Yun lang. And then again, that's it for today. Our strictly only guy for this episode is Daryl Sambak. So, papakita ko sa kanya yung kanyang, sa inyo, yung kanyang Instagram tsaka pictures right now. Oh,